Hey, good afternoon mga kawaray. Live tayo, live. Tumal, matumal. Tumal, matumal, matumal. Wala namimili. Wala akong magawa. Bili na. Cat-cat, peras. Yan ka na, dugong. Ito ka lang. Dugong! Walang mamimili. Shout out sa isang nanonood dyan. Crazy oh. Bili na kayo, bili na. Bili na, bili. Abot, tumbay. Shout out sa unang nanonood. Tayo sa Dumalay Street. Abot, abot. Ge, layo. Ge. Ge. Hindi yan. Kasi yan. Driver yan eh. Driver yan si Bossing eh. Ay, bili na, bili na. $30 minutes lang pwede na. Tumal. Matumal ang palingging yan. Sabado linggo lang bumabawi ang vendors. Kaya palang gago. Wala na pa dun si Loy. Wala pala si Loy dun. Kaya pala lumipat si... Ah, bili na, bili. Cat-cat. Magkano sa saan? Ano po? Piras. 30 po, ma'am. Tamis naman yan, Mi. Baka na. Ano yun? Sarap. Ang dalawa. Sige, sige na. Bigay ko na sa'yo ng 50. Dalawa. Para Yung maubos. apple mo, magkano? Tatlo 50, ma'am. Yung dyan. Sa. Tatlo 50 nga po. Mahal na pala. Oh, mahal na nga po yan. Yo. Sino kaya nanonood? Ayaw mag-comment. Boss Joby, no? Si Marip, eh. Ikaw lang pala yung mine. Wala magawa, wala namili. Ano ba ito? Ba tayo na magano? Ay, siya. Ay, bili na. Shout out sa 1 million nanonood. 1 million views.
Ay, bili na kayo, bili na. Chat-chat eh, kuya. Bili na po. Oy, apple, chat-chat, bili na. Sumama yan. Nakakot sa bayog mo. Ha? Sakto pa rin ng payong sa akin. Sagad na eh. Nangat ko rin. Nalatanggal na eh. Wala na akong mga viewers ngayon ah. Nag-iisa na lang yung asawa ko ah. Wala na manonood. Tagal ko kasi di nag-update sa aking channel. Bili na ma'am. Ay, apple, ketchup, bili na. One million viewers. Angka. Tumal. Wala namili. Ay, madilim. Madilim. Matumal. Walang namimili. Ay, bili. Madilim. Madilim. Kaya bili natin. Bili na kayo, mga kamaray. Bili na. Uy, si Renaldo Sarapin, shout out. Ay, nanonood si Bugoy. Si Bugoy, ay. Guardian. Binigyang pugay siya ng mga kasamahan ng opisyal ng NCRPO. Una tumuhan po siya ng great courage sa great danger. Madilim. Tinanggal ko. Naiinit naman. Malalahan mo kasi yan. Lagay sa lahat ng lakad na. Isa rin po isang misis ni Organo. Kahit alam niya na may kapatid sa peligro ang kanilang trabaho, Pautang, sabi ni Sir Renaldo Sarapin. Wala pang punan. Brad. Guardian, shout out kay baby boy. Ayaw tumayo. Yan. Linaw. Ayos tayo. Bili na kiyat-kiyat. 50 lang. Matamis. Bili na kayo. Bili na. Bawasan natin mga kabayan para makabili na ng 50. Kasi gusto ng mundo. Mura lang. Salamat sa dalawang nanonood dyan. Hindi natin. Apple Cat.
Hindi yan, Brad, walang daya yan. Nabawasan lang pang ano. Ito kasi 80 ganito karami. Walang bawas. Report. Kasi pag din binawasan, gusto nila kasi mura. Alam mo naman mga tao. Gusto ang mura. Kaya, bawasan natin konti. Para mabili nila 50. Ito 50. Bili na kayo dito. Sa December, dito na kayo sa Dumalay bumili. Dumalay Street. May discount. May libre ka ng plastic. May libre ka, may libre. Okay. Kasi pag di mo pinawasan si Ronaldo, ito kasi 80 to, ito 50. Ito, 50, ito 80. Kailangan bawasan para hindi ka malugi. Nakikitain ka pa rin kahit punto. Kalahati naman to kalahati. Tansya ko na yan. Tagal ko na kasi nagaganito. Tinda na. Wala na timbang-timbang. Tansya-tansya na lang sa kamay. Sanay ka na talaga, alam mo na yan. Parang pagdadrive lang yan Diba sir? Sa Ronaldo Sarapin. Nagdadrive ka. Tansya mo yung ano mo. Kung anong oras ka makarating sa pupuntahan mo. Depende sa traffic Yan, 50. 50 lang. Hindi na kayo, suki. 50 lang. Taos si Sir Ronaldo. Salamat sa panonood. Malay ka biyahe yan Roger! Dami mong saging Salamat sa dalawang nanonood sa 2 million in the house. Pero salamat sa 3 thumbs up. Sa Pier. Sa Pier ka ngayon. Anong kinuha mo? Ito Ay, bili na mga suki. Kaya na kasi makapag-update sa akin channel. Kaya nag-live ako. Bili na, 50 lang, 50. May kinuha lang yan, te. Daan ka siya. Yan, kasya. Tayo mga food ngayon. 50 lang, 50. 50, bili na. 50 lang. 50 lang, Kyan. Hindi ka na. Ay, ate, Kit-Kat Kit-Kat.
Bili na. May libre ka na, may libre. May libre ka pag bumili ka, may libre ka plastic. Nakita mo pa sa personal yung nagtitinda. Bili ka na, bili. May libre ka, may libre. Pag bumili ka, may libre. May libre ka ng plastic. Nakita mo pa sa personal yung nagtitinda. Tingnan mo sa YouTube, may load ka? Load. May load ka, tingnan mo sa YouTube. Napanood mo na? Shoutout kay kay Tracy. Nasa ibang bansa. Nasa Macau. Hindi. Sa Dumalay eh. Dubai. Nasa Dubai Yalay. Street, nasa Dubalay Street. Nagtitinda ng bili na kayo. Sa December, dito kayo bumili ha. May libre kayo. May discount kayo sa amin. Bumili kayo. Ha? Uy, Kat-Kat! Kat-Kat, pampaganda ng boses! Kat-Kat kayo dyan, pampaganda ng boses! Yung pangit naman. Yung pangit. Pangit mo din. Ay, bili na. Uy, bili na. May libre kayo, may libre. May libre kayong plastic. Tsaka nakita nyo pa sa personal yung nagtitinda. Halika na. Bili ka na. Bili ka na. Litro bang? Bili ka na. Salamat sa 2 million in the house. Ay, bili na apple Kat-Kat. Kwenta lang 50. May libre ka ng plastic. Tsaka nakita mo pa sa personal yung titinda. Hangga pa. Hindi ka na. Dito, dali. Takbuhin mo na to. Libre na lang, libre. Ay, libre. Mga 20 minutes na oh. Ate, bili na. Ay, nainitan yung kanin ko eh. Uy, bili na kayo. Jow. Uy, apple, peras, Kat-Kat. Kahit anong sigaw ko, wala na bili.
Dalawa nanonood. Ilang linggo rin ako din nag-update sa channel ko. Kung kailan na monetize. May dalawa. 1-0. Hero. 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 Malay. Sana kaya yung mamimili? Si Tago na. Oo nga eh. At kanina ganon din. Nakakasahod eh. Wala pong mga bonus sa mga tropa natin. December talaga yan. Malaki. Mall pa sila. Doon pa sila ngayon nag-i-enjoy. Ay, bili na, bili na! Ano? Ayaw nyo, pamimigay ko to. Ayaw nyo ba? Ayaw nyo bumili ha. May ano rito, may... Tawaan nyo na po. Ito, bilhan nyo na po. Maawa na po kayo. Bumili na po kayo sa amin. Parang... maawa na po kayo, bumili na po kayo. Mais ni paring Jobin. Chat, yun, quality talong oh. Talong, talong. Mahaba, malaki, mataba. May tugpo. Puro kapurma. Gwapo mo, G. Ganda saging mo. Maganda sa cellphone yung saging. Tignan, tignan mo. Siya, maganda na saging. No? Ganda sa cellphone, ano? Pero pag tinignan mo sa personal, oh, quality. Ay, saging, oh. Kay Boss Roji. Huwag yung nagtitinda eh, kaya na-gold na yan. Yabang! Tubo sa saging. Ubus sa akin. Ito yung tawa ng pagkakalaan. Pabibi na. Ano? Pero hindi pa natatapos yung mga ganito eh. May pagsubok pa eh. Shout out. Pat! Nagsubok ng ano. Doon ka na, palit na kayo ni Dugong. Wala, namimili. Wala, namimili sa aming lahat. Pati isda, wala nabili. Init na cellphone ko ah. Init cellphone ko ah. Bye na. Maraming salamat sa nanood sa asawa ko. Pa-like na lang, pa-share. At tamad ako mag-upload pag nakabili na ako ng bagong cellphone.